Yon mga ka-Verdi, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Love TV. So ngayong araw na to mga ka-Verdi, yung topic natin, paano natin mapapabilis yung mga kalapati natin. So hindi pang malayo to mga ka-Verdi, ginagamit lang yung pagpapabilis ng kalapati sa pooling. So nagagamit natin yon mga ka-Verdi, ano nga ba yung mga teknik na ginagamit natin dito sa loft natin. Siyempre mga ka-Verdi, nagmo-motivate tayo. So kung paano nga ba gamitin yon, paano nga ba mag-motivate ng kalapati. So kung gusto makita, halina, samahan nyo ko. At siyempre, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na, pindutin mo na yan, at pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating ilalabas na mga video mga ka-Verdi. Halina, samahan nyo ko. Ito na nga mga ka-Verdi. So, yung content nga natin is paano mapapabilis yung kalapati natin o paano manalo sa isang pooling. So, yan mga ka-Verdi. Siyempre, para manalo tayo sa isang pooling, dapat mga ka-Verdi, nakaset din yung kulungan na gagamitin natin para sa pooling. So, minsan mga ka-Verdi, pagka yung loft natin is meron mga matatas na lugar, gaya nito mga ka-Verdi, is nagiging problema sa atin ng ka-Verdi. Kaya minsan matagal, bumababa yung mga ibon natin. So, dapat magawan natin yan ng paraan. So, dahil nga short distance nga lang mga ka-Verdi, maraming pansir na sabay-sabay lang yung clocking nila. So, mapapansin nyo pagka nag-clock sila o nag-clock kayo, is sunod-sunod lang kayo mga ka-Verdi dahil minuto is mahalaga. Ganyan sa pooling. So, pangalawa mga ka-Verdi, dapat piliin nyo yung magiging ilalaro nyo. Dapat talaga consistent siyang mabilis mga ka-Verdi. At saka dapat maamo siya sa inyo. Yan. So, bisitahin nyo na lang yung ibang video natin tungkol kung paano magpaamo ng kalapati. So, yung video na to mga ka-Verdi, para lang sa mga sprinter o yung mga short distance lang mga ka-Verdi. So, meron tayong pamamaraan dito para ma-motivate yung ibon natin para bumilis. Pero, hindi ko to sinasuggest na magamitin nyo dun sa malayuan. So, sa malayuan kasi mga ka-Verdi, dun na nagkakasubukan yung sinasabi nilang long distance. So, short distance, magagawa natin na pabilisin pa yung mga kalapati natin. So, sa gamot, walang ano mga ka-Verdi. So, yung mga nagsasabi na may gamot daw na para mapabilis yung ibon. So, sa pag-iibon mga ka-Verdi, wala talagang gamot para mapabilis nyo yung mga kalapati nyo. So, meron motivation mga ka-Verdi yan. So, una mga ka-Verdi yan. Unahin natin sa kak. So, ito, papakilala ko sa inyo yung nilalaro natin. So, ito, si B2. So, ito si B2 mga ka-Verdi, isa siyang kak. So, si B2 mga ka-Verdi, kung napanood nyo yung nakaraang video natin. So, pinarisan natin siya agad nung nalaman natin na magkaka-sprint race dry run dito sa atin. So, ang pinaris natin sa kanya ay kung naalala nyo, ito, si Big Eye. So, kung napanood nyo rin yung last video niya, yan. So, San Jose is, bumilis siya ulit mga ka-Verdi. Then, nakakuha din siya ng Gimba Nueva Ecija ng third placer dito sa atin mga ka-Verdi. Yan, sa daw pooling natin. So, ginamit natin yung technique natin na sinasabi ko paano nga ba mag-widowed para mapabilis natin yung kalapati natin. So, winidowed natin si, ano, si B2. So, pinarisan natin siya. So, yun ang unang teknik mga ka-Verdi, parisin nyo yung mga kak nyo. So, hindi natatapos doon mga ka-Verdi sa pagpapares. So, dapat lagi nyong babantayan kung mangingitlog na yung pares niya. So, dapat hindi niya yan masampahan mga ka-Verdi. Pagka nangitlog kasi yan mga ka-Verdi, may tendency na yung ibon nyo mga ka-Verdi bumagal siya. So, suggest ko sa inyo mga ka-Verdi para bumilis yung ibon nyo. Yan. Dapat mga ka-Verdi yung parang malalaman niya na mangingitlog. So kung napapansin nyo yung mga kak, pagka pinarisan nyo sila is lagi na silang nandun sa sulok. O kaya nagsusulok sila, wala man kayong pugad o box perch. Nagsusulok sila, silang dalawa ng partner niya, then kinukutuan niya. So yun, nangangahulugan yun mga ka-Verdi na malapit nang umitlog yung kalapate na pares ng kak nyo. So sa ganung paraan mga ka-Verdi, pagka niload nyo yung ibon nyo o binasket nyo, sigurado yan mga ka-Verdi, bibilis yan. Doon yung makikita na talagang gagawin niya yung best niya para makauwi agad yung kalapati nyo. Doon yung makikita na bibilis talaga. So, yun ang una. So, kung napanood nyo, ganun yung nangyari. Then, pag uwi ng kalapati natin, mga ka-Verdi, kung napanood nyo, nagkaiklog nga sila. So, yun. Nung nagkaiklog na sila, tinry ko pa rin na i-race na may itlog. So, doon ko na nakita, napansin na bumagal yung kalapati natin. Kaya, kung napanood nyo, yung San Jose Nueva Ecija natin, tinanggal natin ulit yung itlog niya. So, ayan, nagpapaitlog na naman si Big Eye. So, yon, bumilis yung ibon natin. Nag-speed na naman siya ng 1-1. So, yon, ganun yung technique, mga ka-Verdi, kung kak yung gamit nyo. Ngayon, lilipat naman tayo, mga ka-Verdi, sa hen. Paano nga ba mag-motivate ng hen? Ito, mga ka-Verdi, lumipat tayo dito sa kabilang section. So, may alos dito, karaniwan is hen, mga ka-Verdi. Meron lang tayong idinagdag dito na kak. Tulad nito, ni Purokolyo. Yan, si Red, yung nagbabalik natin. And then, si T. at saka si Dulpo. Yan. So, alas dapat dito is hen. Nawala na lang yung iba, then in-out natin mga kaberdi. May tay-tay pa nga. Pasensya na kayo. So, ito mga kaberdi, yung kapatid ni B2. Ito si ano, B1. So, abangan nyo yung laruan nito. Yan. Kunyari mga kaberdi, ito si B1. So, kung napapansin nyo si B1, wala siyang kapare. So, nananalo yung kapatid niya. Eh, hindi natin maisigurado na mabilis siyang umuwi. Pero meron din mga kalapate na kahit wala silang kapares is mabilis sila. So yung minsan yung nagiging motivation lang sa kanila is yung maagang kumain. Ganun ba? Yung pang pagtuka. So yung inahabol nila, yung patuka. Yan, para agad silang makakain. So minsan merong ganun na mga kalapate. Pero mga kaberdi, yung tinuturo ko sa inyo na pagmomotivate ng kalapate. Siyempre, for example, mga kaberdi, kahit ilologic nyo. Kung may kapartner ka nga naman is maaga kang uwi para lang sa tao yan mga kaberdi. Kung bang nasa trabaho ka, kung excited kang umuwi dahil nga meron kang anak o meron kang pamilya na uwi yan. Wow naman! Wow! Wow! So ganun lang, parang motivate lang sa kalapate. So tulad dito mga kaberdi yan, eto si T, ay T, yan si T. Yan, meron siyang kapartner dito, yan. Pinarisan niya yung isang flyer natin dito na si ano, Boy Bulutong. So, yan, si Boy Bulutong yan. Kung napapansin nyo, lagi na silang magkasama sa ilalim. So, pwede ko na itong ilaro, yan, kumahaba na yung pakpak. So, sa yan, mga kaberdi, yung pagmamotivate, baliktad naman dun sa cup. So, kung tinatanggal natin yung mga itlog nila pagka ng itlog, yung hen na kapares nila, sa yan naman, pagka nilalaban nyo, huwag nyo tatanggalin, mga kaberdi. Yan. O kaya, palitan nyo ng pig egg. So, yung pig egg yan, paplas ko na lang sa screen. So, mabibili nyo yan sa mga poultry supply. So, yan mga kaberdi, yung hen naman, mabilis yan pagka alam niya na mapipisa na yung itlog niya. So, paano nga ba natin gagawin yun mga kaberdi? So, parang dadayain natin yung mga kalapati natin. So, pwede tayong maglagay ng mga bagay na tumutunog. Yung para bang orasan, yung mga ganon mga kaberdi. Parang dadayain natin yung kalapati natin. Parang kala niya is mapipisa na yung itlog niya. And isakay na natin kagabi yan. So, makikita nyo nun mga kaberdi, yung kalapati nyo is bibilis siyang umuwi. So, magpapakita ako dito ng example. For example, ng mga itlog o mga kalapati na pagka ng itlog na sila. So, ito. So, ito mga kaberdi, pumunta muna tayo dito sa ating breeder cage. So, ito. Di natin talaga batcher tong kalapati na to ng kaberdi, tong hen na to. Kung napanood nyo sa nakaraang video natin, so nakuha lang natin to sa mga kasama natin dito. Yan, so yung bloodline nga nito, ito nga yung kalapati na ipapag-give birth natin yung anak. So ito, si Buster Pringles. So si Buster Pringles, for example mga kaberdi, batcher natin siya. So yan. So yan, may itlog na nga silang dalawa ni ano, Flying Machine. So malapit na nga mapisa yung itlog nila. So kung napapansin nyo, nagpapalitan na sila. So, yan, matagal na silang bumaba sa pugaran. So ganun mga kaberdi, halimbawa may itlog na yung kalapati natin, then pinalitan na natin ng pig egg. So for example ganyan, naglilimlim na sila mga kaberdi, then lagyan nyo lang ng yung orasan, yung tumutunog-tunog mga kaberdi. Maano nyo yun eh, yung di ko ba analog ba pangalan nun? Oo. Lalagay nyo lang sa ayan, likod ng pugaran nila. Then kala na nila is mapipisa na yung itlog nila. So sigurado nun mga kaberdi, mapapansin nyo pagka sinakan yung ibon nyo is mabilis siyang umuwi. So magiging advantage sa atin yun, lalo na kung nakasama sa pooling yung kalapati natin. Then meron din ako nakikita mga kaberdi, kung malapit lang naman yung race, isinasakay nila yung may mga inakay na mga hen nila. So kadalasan dito ganun yung mga nananalo. So, napapansin ko sa mga post nila, yan, pooling first placer nila is may inakay. So, ako kasi, di ko ginagawa yung ganun, mga kaberdi. For example kasi, Peberman na madisgrasya yung hen natin, pwedeng mamatay yung mga inakay. So, ganun. So, ang ginagamit ko lang na motivation, yung itlog, mga kaberdi, yan. So, dinadaya ko lang talaga, pinapalitan ko ng pig egg. Yan. So yun na mga kaberdi, dun ang tops yung video natin. So mga kaberdi, tuloy-tuloy nyo lang yung mga tips ko sa inyo mga kaberdi. So kagaya ko, pwede rin kayong manalo mga kaberdi. So kung nagustuhan yung video natin, siyempre like nyo na rin yung video natin for today. So subscribe ka na rin. So yun na mga kaberdi.